Look, ang daming bunga, guys. Grabe. Kasi tumaas yung value, guys, ng bahay namin, guys. Look, iniwan tayo, oh. Nag-storm. Umalis. Good morning, Philippines! Hello, guys. So, ngayon, I'm here. So, harvest tayo. Hello po sa inyong lahat dyan. Good morning. So, ngayon mag-harvest tayo ng zucchini kasi meron tayong mga zucchini dito i-harvest. And I don't know where's Roxy. Where's Roxy? So, yun. Mag-harvest tayo ng zucchini kasi maraming zucchini. Marami ng bunga pero yung iba maliliit pa. And meron ditong dalawang malaki. Ang iba nasira dahil sa nasa ground siya. But anyway, good morning. So, yun yung zucchini natin dito. Look. Malaki na siya, guys. Kailangan na siyang i-harvest. Look. Okay, harvest natin siya. Hello. Ang daming mga bees. Okay. Kailangan ko lang siyang diba? Dito malaki kasi ito. Hala, malaki. Ito, harvest tayo. Look, ang laki. And meron pa dito isa. Isa. Oops. Okay. First zucchini harvest, and then pagkatapos nito meron pang mga bunga pero hindi pa siya harvestable. So kuha tayo dito ng eggplant. Ito pala yung hinarvest ko kahapon. Look, ito na lang yung natira. Mga tutubo pa yan, guys. Katulad nito, oh. So, yun, tutubo pa. I think kukunin ko yung iba. Magtanim ako dito ng, tawag nun, string beans. Kasi mas gusto ko yung string beans. Hala, bitok. Bitok sa kong ulo. Aray, ginawa ko. There's a bitok. So, ngayon, harvest tayo ng eggplant. Look, kasi ang marami na palang bunga tayo ng eggplant dito. So, yan. I think pabayaan ko muna kasi hindi pa talaga siya malaki. Pero ito dito pabayaan ko muna to sila kasi hindi pa malaki. Baka 2 days from now. Look, meron dito isa. Look, and then dito din dyan. So 2 days from now, I think ito malaki-laki na. I-harvest ko to siya, isahan lang para lutuin natin ng tortang talong. Maybe Thursday. Look, yung kamatis puro pa siya bulak, wala pang, ang bunga niya is puro bulak. Look, puro pa ganun siya ba, so hindi pa talaga siya na ganun, pero mataba. Look, mataba siya. Ito yung zucchini. Ito diyan si Tommy, guys, nagkakat ng grass. Hindi ako pinayagan na mag-cut ng grass. Sabi pa niya, it's his turn daw na mag-cut ng grass. So, siya yung nag-cut ng grass ngayon. Galing ako sa labas kanina, nag-harvest ng zucchini. So, yun. Nakakaloka kasi stress ako, guys, pag yun ang nagka-cut. So, hello po sa inyo. Good morning. Tignan nyo tong apat. Iwan ko na lang. Look, oh. Nakasunod. So, I don't know kung anong gusto nila. Look, tignan nyo yan. Gusto nila ng pagkain, I think. At sobrang aga pa. It's 10:25. Yung machine, guys, problemado ako sa lawnmower, guys. Kasi, parang hindi talaga masaya yung lawnmower. Kasi, kailangan na ng oil change. And also, ito siya, oh. Lutuin natin ito mamaya. Grocery tayo mamaya. Mag-grocery ako kasi kailangan ko ng itlog,
creamer na naman kasi ang bilis ni Taming makaano ng creamer. So yun, creamer and yun. Yung machine is nagloko, naririnig ko dito, na-stress ako kasi takot akong masira yung lawnmower kasi ang mahal ng lawnmower, guys. Honest to goodness. Mahal ng lawnmower. At saka bago pa yan eh, 5 years. Actually, 4 years. 4 years yung machine. And hindi pa talaga yan siya old kasi usually yung machine is magtagal, especially if kapag inalagaan mo siya, mag-ano ka ng mag-change oil ka, and then hindi mo siya iharas-haras katulad kay Tammy, haras-haras yung maggamit. So yun siya, and yan. Oh my god. So guys, ito palang kahoy nito, guys. Sa kapitbahay ito, this is sa kapitbahay ito palang ano to. Ang daming ano, I don't know if they're blackberries or mulberries, but look, ang daming bunga, guys. Grabe. Look, everywhere. Namatay na nga. Is it tasty? yeah, you gotta get the black ones, though. The red ones aren't ripe. The red one is not ripe, so the black one is, they call it black what? Well, it's either a blackberry or mulberry. I'm not sure which one these are, but I think these kind of taste like a mulberry. So. Look, meron pala kaming ano. Look. Meron pala kaming kahoy na ano. Na berries, blackberries. So, is blackberry tree? Yes. Hala, yeah. This freaking thing. Hala, Han. Why you attacking me, Han? It likes you, and maybe it wants to be on camera. Maybe maybe it's a vlogging bee. Yeah, but It so... wants to be. Pare, vlogging. look, oh! It wants to be famous. Oh my God. So, meron din kaming apple dito. Dito din, apple. Apple. Not down here, just an apple. Yeah, that one, I don't know if it's edible. They are only. You can only rot before you get them. Ha? They are. You gotta eat them before they rot. Look, ang daming apple. Well, Meron- no, don't pick them now. They're Yeah. babies. Look, daming apple, oh. Sa amin din ito, guys. Hindi namin kinukuha. Maano lang ito, They're all being strangled by this fucking poison ivy. Yeah, there's like poison ivy everywhere. Oh. Daming poison ivy. Pero look, ang daming apple. Ang daming berries. Doon. Ang dami. Yeah, I know. Ang daming bunga, oh. Look, daming bunga. Garden ng kapitbahay namin, oh. Yan, look, oh. Meron pala silang garden daan. Show them how you eat one. No, you eat. Alright. You eat, hurry up. What are you doing? Aray, ginoo ko, my God, this bihan. Why do you attack me? They like the smell of my hair. They're very little, though. Huh? Very little. Oh, God. Oh, hey, stop it! All right, fine. Han, he keep following me. Ah, see? There you go. Okay. Ay, no. Honey, Han, I'm going in. I'll put it back up. Huh? I'll put it back. You gonna cut it? Okay. Oh my God, that bee. Just want to bite me for some reason. Hindi ko alam na meron pala kaming ano doon, berries. Hala! What's your fuck? Yeah. Yan yung sinasagasaan yung ano ko. Sira naman yan, pero sira na yan. Pero gusto ko sanang taniman pa. Yan, sinasagasaan yan. Sira. Kaloka. Nagtanim ako ng plant, guys, para sa ano, sa pusa dahil.
para meron silang makain na damo. So yun guys, maninira ng gamit. So it's 4:70 na ng hapon. So ngayon dahil 4:70 na ng hapon and pupunta lang ni Tami sa taas, naliligo siya guys. And yun, nagpahinga siya pagkatapos nakatulog siya sa sa couch, nakapahinga siya. So which is really good kasi alam nyo na, pagod, nakakapagod mag sa labas, mag-cut ng grass, lalo na pag mainit. So, kaya yun. Buti na lang nakapagpahinga si Mr. Kong Guapito. Paminsan talaga kapag maghugas ng pinggan talaga, ulit-ulitin ko talaga kasi hindi maglinis ng maayos. Oh! You cry too much. Come down here. Come down here. Umiiyak na si Hubs, guys. Where are you? Tignan natin. Oh my God. Where are you? Hi, Roxy. Where's your brother? Hi! Come down here! Come on! Come on! Roxy, move. Roxy, you cannot go upstairs. It's hot. No, you cannot go upstairs. Come. Dear baby, sorry. Wait, look at Mama. What's wrong? What's wrong? What is the problem? I love you. You love your Mama or you love your Dada? Dada's upstairs. You love your Dada, I know. Aywan ko kung bakit sinisipon ako. Eh guys, ang init sa labas. Hindi ko alam kung bakit sinisipon ako. And yun. So, anong gagawin ko nito? Oh my God. So, lutuin ko to. Diba? Ang saya. Nakapag-harvest talaga tayo ng malaking zucchini. May mga kasunod. Ang napakasaya ng mag-harvest ng zucchini, tomato, cucumber. Eh, sunod-sunod siya. Meron siyang kasunod. Hindi siya yung parang harvest ka na. Wala na. Ito sila. Meron pang mga nakasunod na mga harvestin mo. So, yun siya. And, lutuin natin yan mamaya. Nag-defrost namin ng chicken. And I think I'm going to cook that. So, if adobohon ko yan para sa aso, so that means, ibalik ko sa freezer. Ibalik. Nagluto ako ng rice kasi wala na tayong rice. Nagluto ako kanina kasi alam nyo naman kapag walang rice, iba yung takbo ng utak natin, di ba? Kapag walang rice. Ako talaga kapag walang rice, guys, yung utak hindi gagana. Ang puro sa utak ko is rice at magagalit ako kapag walang makain na rice. Yung parang iba yung mood swing. Kasi iba talaga yung dala ng rice. Lalo na pag gutom. Kapag gutom, dun talaga lalabas yung pagkaano ko. So nga yan. Ang sarap ng rice ay. Lalo na bagong luto. And then maghintay ka ng magluto ka. And then kainin mo siya mga 2 hours, mga 4 hours later. Ang sarap ng rice. So may plano si Tami. Aalis daw siya, guys. Punta daw siyang hindi ako talaga. Aalis sana ako. Pupunta sana ako nga na Ford. Kaso nawala ako sa gana, guys. Nawalan ako ng ganang lalabas. Sabi ko, pero na-busy kami ni Tami. Akala ko ako yung mag-cut ng grass. So, sabi ko, okay, mag-spend time na lang kami. Dito sa bahay, tulog-tulog, ganun. Wala masyadong ganap, diba? Tulog-tulog lang. Kahapon ba yan? Kahapon, tumawag yung realtor namin noon. Nung naghanap kami ng bahay, siya yung nakapagbigay ng bahay na ito. So, yung realtor na yon, tumawag siya kay Tami. So, ang sabi niya sa amin, kumusta na daw kami, ganun. Kumusta yung dahil sa pandemic, ganun. So, sinabi ni Tami na wala siyang trabaho, last year pa. So, sabi niya, so nakatrabaho siya pero hindi yung talagang ilang buwan lang yun, 2 buwan lang, diba? Ilang weeks lang.
So, sabi niya sa amin, kaya tumawag siya dahil sinasabi niya, yung bahay, yung meron kaming kapitbahay dito, di ba? So, the next house, binibenta. So, ngayon, ang laking binta, nasa 6 something, over 500,000, 6 something yung binta. And then, so, sabi pa niya, so, ano lang daw kami kung anong plano, kung magplano daw kami ibenta yung bahay. Kasi tumaas yung value, guys, ng bahay namin, guys. So, yun, tumaas yung value kasi yung di ba, yung mga value pababa, pataas. Pero ngayon, tumaas yung value ng bahay namin. So, sabi pa niya, pag gusto daw namang ibenta, tawagan daw namin siya. So, sabi ko, tawagan siya, hindi nga tayo sinabihan na yung tax dito is sobrang taas. Na-surprise kami. Pero, mabait siya, guys. Mabait siya. So kaya, sabi pa niya, yun, binalitaan lang niya kami na yung bahay doon is mataas yung value. Hopefully, malapit-lapit yung bahay namin na value na yun doon sa isang bahay, hindi magkalayo. So, sabi pa niya, lalo na ngayon yung mga bumibili ng bahay is pataasan yung presyo. Kasi may nag-agawan yung iba, ganun. Kasi maraming mga bumibili ng bahay galing sa city, pupunta dito upstate, alam nyo na. Tignan natin, napag-usapan namin ni Tami. Sabi ko, tignan natin kung anong ganap, kung anong gagawin namin. Pero sabi ko, next ano na yan namin, next step, next yung gagawin namin pagkatapos yung kaibiganan. Kasi ang hirap, guys, kapag maraming gagawin at one time, kasi oh my god, nakakaluka. Yan, nag-thunder na, guys. Iniwan tayong Tami, oh. Look, iniwan tayo, oh. Nag-storm, umalis. Iniwan tayo ni Mr. Ano na to? Storm na naman. Oh my god. Look. Yung isa dito. Asa na yung isa? Nagtatago na. Misty, okay lang. Relax lang. Asa na yung isa? Iniwan po tayo ni Mister. Itong isa. Wala yung isa. Ang kawawa naman ito. Kanina pa yan. Magka-heart attack na ito. Kawawa talaga. Oo. Kapag kausapin mo, mas lalong ano siya, parang na ano siya. So, ini-ignore ko na lang. So, ini-ignore ko na lang siya kasi parang mas lalong lumala yung takot niya kapag ihahag ko. Parang alam niya na nakakatakot kasi hinahag ko. So, pinabayaan ko na lang yung ganun. Anyway, umalis si Tami. Sabi ko, wag mo kaming iwan kasi takot kaming dalawa. Sabi ko, wag mo kaming iwan. So, pinagtawanan tuloy kami, oy. Na ano daw, bakit daw pati ako takot. Ano nangyari is mundo. Madali lang man daw siya. Meron lang siyang bibilhin, guys, cold cuts. And para sa alaga daw niya. Yung chicken, bukas ko na yan lutuin. I-marinate ko yan. Why your eyes is so red? Oh my god, that's crying, oy. Why you crying? Oh guys, oy. Nagka-cry man ito, oy. Nagluha-luha yung mata, pula. Nagluha-luha ang mata, pula. Misty mo, please. Misty mo. I know you're good, bro. But I wanna let me do your sister because she is like she's a wreck. Ay, Trishan, do yung mysticals to. Okay, like your sister. I know, love your sister. This has eyes on the Carmel, the Kent areas, Patterson, or right along the I-84 corridor there. Now we zoom things off to the south and talk about what could be affecting us very late in the week, and that is Elsa. Right now, a 70-mile-per-hour tropical storm. You heard Sean A talking about preparations along the Florida Gulf Coast. This can make landfall as a middle hurricane.
very late tonight, tomorrow morning, especially north of Tampa St. Pete, and then it heads off to the north and east. This is the platform. Behave. Let me do your sister. If it takes this track, not much of an impact around here. If it takes this track right in the middle, coastal areas, especially south and east of New York City, get some heavy rain and some strong wind very late Thursday night and first half of Friday. And if it took this worst case scenario track right over the I-95 corridor, we could be dealing with some higher impacts in the city itself. Maybe 1 to 2 inches of rain, maybe some gusts over. Ito na guys. Garlic, onion, at saka yung Weber na garlic and herb na seasoning. Garlic and herb. And then, nilagyan ko lang siya ng salt at paminta. Yun lang. Butter yung inano ko guys at saka konting oil. So, yun yung nilagay ko niya dito. Para masarap.